Hello, ito na yung ating review ng ating 2019 Marine Nicasio RC Touring. Yan, kita nyo ang pogi niya, guys. Tuwang-tuwa ako sa pagkabili nito, At merong napuntahan yung ating pagtatrabaho sa hobby nating gusto. Okay, maganda kasi hindi puro trabaho lang. Ganda talaga tayong mga weekend warriors. Ini-enjoy din natin ang buhay para hindi tayo nababurn out, lakas maka-burn out sa office pagka lagi may iniisip. Kailangan pagdating ng bahay, wag ng trabaho, enjoy na. Ayan, okay, ganda niya. Kunin muna natin, Pinakabitan ko na siya ng carrier salsa from Missing Link. Nag-iisa na lang yan so kinuha ko na. Yan? Hindi yan stock Sama natin yung utol ko. Inatid niya ako sa Eastwood, from here Montalban. Dumalaw siya. Yan, nagpatid na ako. Okay, ito ang ating review, Makita nyo, unang-una, ganda ng kanyang size 52 to. Ang size 52 is nakalagay dun sa internet, good for height na 5'2 hanggang 5'6. So 5'5 ako. Maganda kung nang ganun ang range ng height ninyo, maganda yung size 52. Pero alam ko, guys, isa na lang natitira doon na color black. Kasi yung ibang color, walang ganito Tingnan nyo, ang ganda niya, Rainbow style, na marine. Walang ganyan. So, yan. Okay, simula tayo dito. Ang kanyang is sweep back Ang kanyang handlebars. Comfortable siya. FSA ang kanyang yan. Okay, headset niya, okay, 60mm. Yan, ito marine ang kanyang si tube. Ang kanyang upuan marine, aluminum fenders, stock yan, custom talaga para sa kanyang. Hirap maghanap kasi ng custom na sakto sa mga gulong natin pag bumili ka. Ito maganda, customized talaga para dun sa sa size na yan. Yon, and then ang ganda ng kanyang internal gears, Yan, guys, solid yung pagkakagawa, pati yung mga adjustment, talagang alam mo yung solid yung yung bike. Durable siya. Pala to, chromoly, I think 4130, parang ganon style yung kanyang frame, at saka ang kanyang fork, so matibay talaga siya. Maganda siya for many days on the road, Ayan. Kanyang gulong, yan, 47 yan millimeter, so mataba siya. Good for road, tarmac tayo, Ayan. Stock plastic, aluminum. Okay, 1x lang siya. It's 8 speed, Shimano Nexus, internal gearing. Okay, Shimano MT 201. Yeah, ito MT 201. Okay, microchip. Ang ganda ng shifting niya, suabe. Itong microchip, talagang walang wrong sa kanya, wrong napasok kasi internal nga. Ang ganda, guys, sulit ang internal gearing. Ang ganda ng pasok niya, swabing swabe.
parang mamahalin talaga na ano, nasa high class ang ano niya, ang yung crispiness niya, ang datingan, no, kahit hindi siya tulad ng mga ano Shimano or SRAM, microchip siya no, na brand, pero ang ganda ng kanyang shifting performance, panalo. Okay, yan po. Balik tayo in a moment.